Usa kaming gabi diyan ni mo angkol ug anti, tugutin sad ko ninyo na mga ina sa katahuran nining mga orasaha. Hello po sa inyo mga kabisyo. Ayan, unang araw, no, unang gabi po ngayon ng buwan ng Marso. At alam ko may mga pinaplano ka ngayong buwan na to, di ba? Siguro meron kang plano na mag-asawa ba? O baka naman gusto mo lang kitain o makipagkita ka sa iyong dating kaklase. O, maganda yan mga kabisyo, no? Kasi siyempre, pag naalala mo nung kapanahunan po ninyo, halimbawa, kaklase mo siya nung high school, di ba? Tapos naggaya siya sa iyo. Kahit isang bucket lang. Okay lang yan mga kabisyo, mga ganun, ha? Tapos, siyempre, naalala mo na medyo maaga siya nag-asawa. Type mo siguro siya. At nung nagkita kayo ngayon, parang may nararamdaman ka. Kaya lang, sinabi mo sa sarili mo na parang huli ng lahat eh. Kasi may anak na. Cowards. Pero hindi pa naman huli ang lahat mga kabisyo eh. May anak lang naman, di ba? Pwede pa yan. Hindi naman mag-asawa, di ba? Kaya pa yan. Good luck na lang sa iyong bisyo, ha? Ayan, tama-tama po yan mga kabisyo. Yung pinag-usapan po natin dito ay yung pag-inom. Actually, yung pag-iinom po mga kabisyo, hindi po yan masama, no? Well, in fact, ang dapat lang natin talagang tandaan, mag-iingat lang po tayo, no? Sa ating feelings, no? Especially pag tayo'y umiinom. Kasi may mga nararamdaman ka niyan dahil nga nakainom ka, hindi mo naman talaga siya mahal. May nag-uudyok lang yung alak, 'di ba? Na ayun, type kita. Pero kung tutuusin, L lang pala 'yon. Ay naku mga kabisyo. Pero ang pag-inom po mga kabisyo, no? Okay yan siya. O, kasi yung epekto po sa kalusugan, pwede siyang magiging okay yung ano mo. Minsan din, pag nasubraan din, ayun, magdudulot ng iba't ibang problema sa kalusugan. Ayan. May kahinaan ka na sa atay ba? O iba pang mga nararamdaman po mga kabisyo. Kaya, in moderation lang po lagi tayo, ha? Okay, no? Sa lahat po ng mga nakatutoy, no, let me take time also na batiin natin. Shout out kay Julius Neniza. Sabi niya dito, no, mga sinyalis ng paglasing na ang kainuman mo. Sige, nagpanilapkol. Naglalaway nga minsan eh. Sabi ni Uncle Dagol, manghikap nagpaa si Parekol. Hahawakan na yung legs ni Pare. Naranasan mo yan, Uncle Dagol? Ayan, okay. So, may VM dito mga kabisyo, no? At ano natin to mga kabisyo para marinig tong VM na to. Para at least kahit papano, mag-smile din siya. Ito na. Awards, good evening, Idol Totoy Bato. Isa lang masasagot ko sa tanong mo, Nagmamaoy. Lalo ako, pag nalalasing ako, yun ang senyalis ko. Nagmamaoy na ako. Yun ay talagang lasing na ako. Lalo ako mahina sa inuman. By the way, binabati ko ang mga bumabiyay pang Lalamove Riders 1,000 kg. Laban lang, laban. Salamat, Idol. Ayan, salamat si Benvenido Coloma. Ayan, isang Lalamove rider. 1,000 kg. Saan gini? Kotse siguro din, no? O truck ba? Ayan. Maraming salamat also, no? Shout out kay Shirley Prevendido. Okay. Also, si Raven Pilapil din. No? Shout out sa'yo, Raven. And syempre, sabi dito, ang gwapo mo, Toy. Wow! Yawards, pagtutoy talaga gwapo. Shout out sa mga anak ko. Matulog na kayo. Iana and Raven Abelia. Okay, so Friday ngayon. Bukas, wala po tayo. Di ka makatutoy bukas. Linggo na naman tayo makatutoy, no? 11 a.m. hanggang 3 p.m. po. Sa linggo po yan. So, tutoy tayo ng tutoy. 11 a.m. hanggang 3 p.m. Sa Domingo na po yan mga kabisyo.
Okay, ingat lang po tayo ha, and have a wonderful weekend po mga kabisyo. Alam naman natin yan na napaka-busy mo, busy ka for the whole week. So you might as well give something for yourself, no? Relax siguro. Makipagkita sa iyong kaibigan o kaya pamilya mo. But pag may naramdaman ka sa kaibigan mo, sabihin mo na mahal mo siya. Di ba? So okay, ingat na po tayo mga kabisyo. Daghang salamat, Amping Pirme. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!